Demolisyon naman ng arko sa Binmalay Catholic Cemetery itinigil dahil sa utos ng Archdiocese of Lingayen, Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Pansamantalang itinigil ang paggiba o demolasyon ng arko o portal sa entrada ng Binmalay Catholic Cemetery matapos ipag-utos ng Archdiocese of Lingayen, Dagupan dahil sa malawakang pambabatikos sa social media. Sa panayam kay Catholic Cemetery Parish Coordinator Catalino Parrocha, minabuti umanong ipag-utos ang tigil demolisyon upang ihanda ng simbahan ang mga impormasyon na kinakailangang malaman ng publiko ukol sa naturang arko. Totoo order ng ALD or in order ng obispo siguro na itigil muna, no, pati rin si Father Jim, yung parish priest ng Binmalay, ipatigil muna yung reconstruction ng sementeryo, no, dahil doon nga ho sa mga bashing o doon sa mga post na kumalat, no, kasi syempre the church itself is protecting the church o pinoprotektahan niya yung pangalan ng simbahan, no, kaya mas mainam na lang na itigil muna. As of now, inaayos pa namin yung mga papers na kailangan ng publiko. Nakipag-ugnayan na rin umano sa Municipal Provincial Engineering Offices ang simbahan upang kumpirmahin ang kanilang inisyal na impormasyon na hindi kabilang sa heritage site ang ginigibang arko. Tanong din kami sa Engineering Office ng Binmalay, and we also created a letter na ipinasa namin sa provincial, and napag-alaman namin na hindi ata siya nakalista sa heritage. Pero nga kasi hindi namin susimulan kapag authenticity kasi ng bricks kung mapapansin natin or kung titignan ninyo yun, oo, makikita mo siya na para siyang original. Pero meron na kasing mga nagsasabi, meron ng mga nabalitaan or may nakapagsabi na dito na hindi na siya original, no? Meron ng parte na nasira, no? Meron na rin kami nabalitaan na sinira na rin yun noon, no? Kasi napag-alaman daw na meron daw ginto. Pero hindi yun ang ginamit naming rason. Samantala, paglilinaw din ni Parrocha, kalahati lamang ng arko ang nakatakdang gibain upang makapasok ang mga truck na magtatabon sa kaliwang bahagi ng sementeryo bilang bahagi ng Phase 1 ng reconstruction. Git din niya na hindi basta-basta itatapon ang mga inaalis na brick dahil gagamitin muli ito sa itatayong bagong arko ng entrada sa sementeryo kapag natapos ang konstruksyon. Sakali namang mapatunayan na isang heritage site ang arko, saad ni Parrocha, hindi na itutuloy ang reconstruction ngunit pagbabawalan na ang paglilibing sa naturang sementeryo. Hindi na. No. Hindi na. May possibility na kapag hindi natuloy o hindi pinayagan ng gobyerno na hindi ipasira yung arko, yung portal, isasara o ipatigil ang paglilibing. Pero hindi naman isasalin sa publiko, ititigil lamang yung paglilibing, no? Pero i-open pa rin sa public yung pagbisita nila sa mga mahal. Bukod pa rito, layunin din na matulungan ang mga kapuspalad na Katoliko na magkaroon ng maayos na hantungan kasunod ng mga hamong pinansyal sa pagpapalibing sa ibang pribadong sementeryo. Sa kabila nito, apila ng simbahan ang suporta ng publiko sa pagnanais na gawing holy graveyard ang himlayan at masimula ng ihanda na maging kaaya-aya at respetado ang sementeryo para sa mga susunod na henerasyon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.